pansit palabok, paksiw na isda, white rice, ginisang munggo, kinilaw na cucumber with sweet potato leaves, syempre, may biko, may baked bangus with sausawan, chiklan, paksiw na isda, at KFC chicken. Ito yung mga Pilipinas sa US, pag nag-gathering, ang saya-saya, nagkalandrakas, at syempre, may kainan din. Hi, Lips! I'm from Iloilo City! Oy, hello! Malay-Malay City, Charot! Wapa sa Bukidnon! Nasalat sa Nebraska! Hi, it's Ludi from Cebu City, Bisayang Dako. Hi, I'm Vivian from Sagay City, Negros Occidental, Philippines. I came from the Island of Smile. Sa diniyo, mga barkada, mga diniyo, mga amiga, sa Murang Laola. I'm from the Philippines, but I'm in America. And I'm from Hardy, and I can cook rice, and I like dried fish. Naglalis na liuban kay isa ko dako isa gamay mo na nila Pilipina magpundok ito. Ay, bahala na ka-video mo. Makakiyat nga mga Pilipina. Naging masaya ko. Hi!
May salamat ani inyong effort ani ha. Salamat Bigoy, pagabili ka kay 6 years naman di ay. Ginuong mo dito. Balik na ito din ng 6 years, ha? 6 years na ko ito. 6 years, Mo lagi hapon. Di pa isud sa ako. Mura naman 3 or 4 years eh. Mura 3 or 4 years na. So baka parang dongdagan sa parang parang Nakita na ko Bisaya. Pero mga bagida sa Facebook kanang mga pictures ng brag. mura ba lang. Oo, lagi. Ako sa mga lugar. Wala ko yung lugar ko. Na, that's fine. Sauce iya ha, sauce. Sa gana mga halang nila naman yun. Halang naman. Sa isang buwan ka. Mo kanang manok na hinalangan langi ko kayo. Di ko ilang ang lainan ang abot ng ulit American na. Panilang bagalan. Ay, Mag-glass siya tagwan ng lang. Anong gusto yung saladang langka? Marami ako sa laron. Nano siya. Oo. Tapos ganun ko yung ate. Uy, katulad mo, sa birthday na ako, katong imo Bicol Express. Halang ka ito. O ba, huwag ka na sa ako ah. Dili kayo kung halang ka ito. I went and told him, I wanted to tell him about here. Uloy ah. Uloy ah. Ano na ako sa uloy. Ako ganahan ko luya. Lamit, hindi ko pa nang luya sa lawa. Oo. Luya mga lamas ba lami jud lang onions. Mana ganahan ko ceviche kay. Mauga nagkaroon ng kwarto ko sa mga spices. Diba? Kinon. Oo. Eh imog yung ano mga history. Yung mga spices din. Ano to yung gusto sa Kay medicine, tanan matagal. Oh, expedition. Spices ba yan? Oh, budget. Appeared kay two spices. Tanawa si Colombo. Christopher, abot ko. Oh. Ito spice. Spice, coffee, tea, mo bilay mga kuha sa una nga. Kanabang. Oo.